natin. And today, meron tayong ilan ba kayo? Ilan ba tayo magpapastres? Apat. So gawin nating apat na bone cracking lang. So wala mang problema to. So kaya namin siya gagawin na bone crack lang para mag-decompress yung mga spine nito. Kasi once na nag-deadlift tayo, nag-squat, nagkakaroon ng compression yung spinal natin. So kapag nagkaroon ng compression, nalilimitahan yung daloy ng dugo. So kapag nalilimitahan yung daloy ng dugo, nalilimitahan din yung supply ng muscle doon sa mga nutrient. Kasi dumadaan ang nutrient sa pamamagitan ng dugo. So ang dugo nasa ugat. So kapag naipit ang ugat, barado siya. So check muna natin yung lumbar niya. Okay, ito. Tapos ka. Ito yung mga sciatica problem. So, kung makikita ninyo, hindi pantay yung paa. Mas mahaba to, mas malalim to. So, kapag dinidiin natin to kadalasan, may sumasakit. May masakit. Ito. So, etong part dito masakit na lagi. Nangangalay. So, take note guys, pag hindi pantay yung paa ninyo, hindi kayo nakakatagal ng tayo na hindi pa palit-palit ng paa. Hindi kayo nakakatulog ng maayos or hinahanap niyo yung posisyon ng tulog ninyo. So, kung saan yan komportable, doon pa lang kayo makakatulog. So, eto mamaya, hindi pantay, papantay natin ha. Checkan natin yung mga spine dito sa... Ay, nasasakit. So, unang galawin natin, shoulder blade muna tayo. Hindi muna tayo gagalaw sa thoracic. Okay, sa thoracic tayo gagalaw. Inhale. Exhale. Lumbar, sa side lang ng lumbar. So, madaming way ang pagpapa-align nito. So, ito yung bagong way kung paano kadalihin yung lumbar niya. So, dati nagsa-side lying position daw. Pero ngayon, pwede na kahit hindi siya side lying position. So, check mo yung paa nito. So, pantay na siya. Pero isa side lying position pa rin natin siya. Side cut. Side. Kabila. Sa paro. Tihaya ka. Yan. Upo ka.
try naman natin yung pagpapatunog ng leg niya. So, dito tayo. Medyo nalalang ako sa dito. Ito guys, sumutunog yung tenga. Tapos patunog. Tenga. So next time, pag nakabili tayo ng mic, so para marinig niyo yung tunog kung paano patunogin. So ibang mic kasi na nakalagay sa phone lang. So hindi nyo maririnig yung tunog niya. Next time pag masinso tayo ha. Tayo ka. Kamay ito. Hindi. Kamay. Dami. Like. Meron? Luwan mo, layo mo dito yung padali mo kay kita. Pag mabalik tayo. Bukas, padali mo yung parang. Pero ang gusto okay na. Okay naman siya pero babalik yung mga Hindi siya patay. hindi pantay. Pero pag nag-squat to, bend to, may exercise na nakatayo, overhead to, bumabalik to. Kaya, sapatos, lagi ka mag-flat shoes. Pag bumalik ka, Lagi mo nakapakot yung buhay. ano, padali mo kay Kit pag sumakit ka. Kasi dapat pag naayos niya, ladies dapat kita mo muna. Sorry, kailangan mo buhat. Iwasan mo muna, tatlong araw ka hindi mag-deadlift or squat or overhead press. Pwede ka mag-bench press. Hindi naman na po ako ng deadlift. Bali ano, isa squat ko po tuwing ano lang, Thursday. Yung squat, yung ano. Kung mag-i-squat ka, racing na lang o yung row. Race na lang. Yung mga seated, mga machine kadalasan. Okay? So, sinusunod? Cut mo muna.